Hello! Paniudto ta ang among sudan kay kalabasa ang igisgulan og kanang kamunggay og kamote tops, udlot sa kamote. Paniudto ta ninyong tanan. Dear. Hi! Batang sapat! Hi mga mazir, mga mazay. Batang sapat! Today guys, our new video is kakain kami. Kakain kami, magmumukbang kami. Ano? Oh, gulay. Ang aming sudan guys is gulay na may kamote tops, you know, from the top, make it drop. Bangin ito. Bubo. Wala mo gulay. Bisaya guys! Pakapili dagay yung nabugas ah. Sorry guys! Close and door guys! Sana all. Ito lang. Sana all guys. Ito lang ah. Tapos lagi. We're from Bugay! Yes or not? This one? Kasi rin kami sa kaya? Ano na tubig? Wala. Patalira sa everybody! Uy, buto! Buang ka! Buak. Talaga ni. Ha? Ito daw siya, may comfort. Ang oras is alas 12. Yes! Mas tusin na What na. are Alas you 12 untok. Mas tusin na ba na mag-out? patalira sa everybody! Huwag pa ako lang. Malalam. It's not red! After RGH, GH, Malalam. YU. YU! Nagak. Hamba. Ay, popot ay, di akin na. Okay. Kau na lang. Man, edi ka. Ano na? Bakong giray ka lang. Sabaw na ka ano mo. Ulit ang utang. Huwag gawin. Ano part? Lan. Ganyan ka lang. Sa likod niyo mo. Ano bang ko? Pero lang sila ng kagwapa. Di ba guys? Diba, ang mga gwapa magpaatubang sa kamera. Ano ba? How dong? Oh, kala na dong? Ha? Karoon na. Ano ito lang itan o gabi iba? Ito naman. Ano naman? Ano sa kita ako gabi? President? President Evo? Ay, ka to. Pati mo ito? Kung ganahan ito ka ng dahon. Ikaw ang dahon? Ikaw mga mukbang ta kay for isa mo dito tungod si mukbang ka. Ang mukbang sa YouTube yan. Ano na ko? Wala ang amok ba? Wala. Baka kita. Mga pamilya. Ang pula kung pilig din. Sikat mo siya. Ang mama, lula. Kaya basa. Init ya sudah. Ako mako, baby! Masarap. Yung sa kuan na. Rice. Rice mo? Sabay na dong. Ay! Bye-bye.